Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ito po ay seryosong paalala sa mga kapatid kong muslim na lalaki na pumapasok sa sitwasyon ng duwaya. Subhanallah, ang dami-dami na po mga kapatid natin na muslima, mga asawa ninyo, mga asawa ninyo na inaapin ninyo at nagre-reklamo sa amin. La ilaha illallah, astaghfirullah, itakila. Katukutan nyo ang Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, ang mga asawa nyo umiiyak dahil ang unang-una hindi nyo sinabi sa kanila. Nalaman na lang nila nag-asawa kayo sa ibang paraan. Pangalawa, hindi nyo binibigay ang karapatan nila. Hindi pantay-pantay ang pagtigil nyo sa kanila. Hindi pantay-pantay ang oras nyo, ang panahon nyo, pati ang pagbigay nyo ng salapi o suporta sa kanila. Marami sa kanila nagre-reklamo na kapag kayo may pangalawa ng asawa, hindi nyo na, hindi na kayo nagbibigay o hindi na sapat ang ibinibigay nyo sa unang inyong pamilya. La ilaha illallah. Isa pang malaking pangapi ang ginagawa nyo mga kapatid. Subhanallah. May valid reason ang inyong unang asawa no humiwalay sa inyo. Sa batas na Islam, ipa, ipa, iharap nyo yun sa isang sheikh, sa isang ustad, hindi sa akin, sa isang talaga nakakaalam. Ilatag nyo ang sitwasyon niyo, Ilalatag ng sister ang angal niya, ang reklamo niya tungkol sa inyo na hindi niyo binibigay ang karapatan niya hindi niyo binibigay ang sustento sa kanya hindi niyo siya inaalagaan hindi niyo siya binibigay ng oras sa, sa madaling silita hindi kayo nagiging mabuting asawang muslim sa kanya ha? kaya mas mabuti pa sa kanya na magbagong buhay nang wala kayo sa buhay niya so nangihingi siya ng hiwalayan o kung hindi mo siya itatalak o ididibos o siya ay kukuha ng hula yan ay pwede sa islam ito pa, pagkatapos niyong wasakin ng damdamin ng inyong asawa, ha? Ah, at kapag siya ay nangihin ng kanyang karapatan, kayo magalit sa kanya. Subhanallah. Nasa yung hadith na ang pinakamahusay sa ating sa Islam, ang pinakamahusay na lalaking Muslim sa Islam, ay ang pinakamahusay sa kanyang asawa. Ayun. Hindi niyo na nga binibigay yung karapatan, di ba? Hindi niyo na kinakausap. Pero sinasabi niyo, akin ka pa rin ah Hindi ka ma mapupunta sa ibang lalaki. Ano gusto niyo palabasin? Gusto niyo maging alipin tong muslima na ito para sa inyo? Gusto niyo nung kontrolin nito? Kaya lang ang masaya, siya ang nag nagiiyak? Papaano kung sa sobrang pangaapi niyo sa asawa ninyo, siya ay lumabas ng Islam? Subhanallah. Itakila. Mananagot kayo mga kapatid. La ilaha illallah. Ano nasa, nasa niyo yung takwa? Nasaan ninyo yung nasa takot sa Allah Subhanahu wa ta'ala? Nasaan nang inyong habag? Ha? Ang kaawaan ang mercy sa isang muslima. Nasaan? Subhanallah mga kapatid. Matakot kayo sa Allah Subhanahu Taala. Hindi 'yan Islam. Hindi 'yan turo ng Islam. Siya na magising kayo sa katotohanan mga kapatid. Subhanallah. Na, na, na napalibutan na ba na bulag na ba ni Shaitan ang inyong pag-iisip? La ilaha illallah. Itakwilama kapatid. Subhanallah ibigay nyo ang karapatan ng isang muslima. Ibigay nyo ang karapatan ng inyong kasawa. Matakot kayo sa Allah Subhanahu Taala. Kayo pa naman mga kapatid ko, iba sa inyo kilala ko, mga dai, mga nagtatawag sa Islam. Anong klaseng pagtatawag yan sa Islam? Subhanallah, pag nalaman ng mga kufar yan, ganyan ang pinagagawa nyo, kaya maraming kufar hindi po sa Islam eh. Lalo ng mga babae dahil kayo nagpapasama eh. Una-una pinapasama nyo ang pangalan ng Islam. Pangalawa, pinapasama nyo ang sitwasyon ng inyong pamilya. Ha? Pangatlo, pinapasamahan nyo rin ang inyong akira, ang, kanyong, ang, ang inyong kabilang buhay. La ilaha illallah. Nag, nag, kumukulong dugo ko mga kapatid. Stop for la. O ito pa, sinasabi nyo, sunang pagduduwaya. Sige, sabihin natin sunang pagduduwaya. Pero ang tanong ko sa inyo, suna ba ang ginagawa ninyo na hindi nyo inaalagaan ang, ang una nyong asawa? Kinalimutan nyo na? Dahil meron na kayong bago? Okay? Suna ba ha? na huwag kayo mabigyan ng sustento sa una niyong pamilya at hindi sila bigyan ng patas na panahon o parehong panahon ha? kasama ang pangalawa niyong asawa? Actually, hindi yan suna. Yan ay obligatorio. Yan ay wajib. Pero hindi niyo sinusunod. Kaya nagreklamo yung mga asawa niyo eh. Subhanallah. Talagang ibibigay ko kung ano nasa puso ko dahil sobra na, sobra na nagreklamo sa amin at uh, ang mga sister na to ay uh, kinakausap ng asawa ko. Kaya mga kapatid kong mga lalaki sa Islam, itakila. Yan lang ang bibigihin ko sa inyo, matakot kay sa Allah, dahil haram kay sa Allah. Nangaapi kayo ng mga tao. Ang inaapi nyo ay Muslim. Muslim na nananampalataya sa Allah Subhanahu wa ta'ala. Paano kayo ka, paano kayo haharap sa Allah Subhanahu wa ta'ala kung kayo namatay sa kanyang sitwasyon? Paano? Alam nyo naman ang kaparusahan sa mga nangaapi. At alam nyo naman na ang dua ng naapi ay sinasagot ng Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah mga kapatid. Subhanallah. Matakot kayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayusin yung sitwasyon nyo. Ayusin yung una yung makmilya at asawa nyo. Ang una yung asawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.